No past, ano. Ay! Wa na, nabasa na, yawa ka. Shit. Ang bigat kasi natin, kaya umapaw agad yung tubig. Nawasan na. Sabi ko sa'yo, sapinan natin eh. Diba, masisira yung phone mo. Sira na. Wala ka pang pambili. Wow. Support na. So, ayan na ang mga buaya. Yes, we're having our swimming na here. Huwag ka kasi magalaw. The water is, exploding. Oh my God, so dirty when you splash in the water. Ito kasama ko. Ba yan? Kasi nga, dito So sa... what are we going to talk about? Our future plan in our life. Because past is past. So, future. Future naman. Yes, since ako'y nauna sa 40. Hello? Di ba? Huwag mo na siguro. Huwag mo na siguro yung mga edad. Di ba? Hindi, alam mo, nung una talaga ako rin, super scared ako. Ang dami kong takot, especially nung nawala si mama. Kasi ikaw, at least kayo marami kang kapatid, di ba? Ang dami kong scared talaga na, ano ba pwede kong gawin? Ano pa ba yung pwede kong gawin? Yung ganun. Ano pa ba yung magagawa ko? Ano pa ba yung dapat kong gawin? Eh, wala naman na si mother. Di ba? Kaya sobra, ang dami. Hanggat maaari, gusto ko maging busy yung utak ko. Gusto ko marami akong ginagawa. Hanggat maaari, meron akong pinagkakaabalahan. Yung ganun. Honestly, until now, hindi ko talaga malaman Ano? kung ano yung, kung saan ako papunta, kung saan ako patungo. Oo naman, wala naman nakakaalam sa atin. Yeah. I mean, Because life is unpredictable. pero, yun nga, diba, syempre, kung meron ka kasing plano ba, meron ka, ba, may mga goal ka, parang ikaw, Since you are 14 na, so ano na yung mga plano na natupad na? actually, wala pa. Doon sa mga plano ko, wala pa. Hindi ko pa napasimulan yung bahay sa Antipolo and sa Pangasinan. Sa Antipolo kasi hindi pa talaga pwede, kasi hindi pa naman yun yung permanent na pwesto ko. Sa Pangasinan, wala pa. Because, yun nga, di ba? Siyempre, meron akong dapat unahin. Unahin kong tulungan si brother dahil sa pinagdaraanan niyang karamdaman, di ba? Pero, siguro, ang isa sa matatawag ko lang na nito nag-40 na ako is yung business siguro. Kasi naka 1 year ako. Yung hindi ako Mahaba na yung PC mo. I mean, hindi ako agad sumuko, hindi agad binitawan yung negosyo. Alam mo yun, yung dati, ayoko na. Yung ganun ba? Iba na lang, iba naman, ganun ba? Ito kasi natuloy-tuloy ko. Well, sa tulong din ng aking mga tauhan, no? And dun sa mga customer. Kasi hindi nawawala yung customer. So, siguro yun, isa rin yun sa malaking tulong kasi yung customer everyday nandun. Everyday. Unlike na yung mga unang tinayo kong business na parang kailangan mo pa siyang i-alok, kailangan mo pa siyang, Katulad ng business natin. diba? Kailangan mo pa siyang i-alok, unlike nitong business na to na yung kainan, everyday talaga siya. Kaya tumagal. At saka meron ka na kasi talagang customer na matatawag. Yes, oo. Yung mga Mga customer. suki. Karoon ako ng suki. Ikaw, magpo-40 ka na. Next year pa. Grabe siya. Huwag mo naman liliin. Sa totoo, no? Hindi, ako noon na talaga, honestly, natakot talaga ako. Sabi ko, ano kayo magiging buhay ko? Doon, ang dami na, ngayon ha, sa totoo lang, ang dami. Sa ugali, sa mga emosyon, sa lahat. Marami na Totoo, ang nag-shake. dami talaga, ang dami. Nakakatakot siya, yung mga nararamdaman mo, sa katawan mo, very scary. Ako, magpo-40 na next year, pero yung utak ko kasi parang wala pa talaga sa 40. Parang iniisip ko pa rin nasa 20s, pa rin ako na
alam mo yun, yung parang, Enjoy lang. natatakot Kalma kasi lang. akong mag-40. It's because, parang yung responsibility siguro, sa Saan? 40 na. Na syempre, kailangan mo na ng, kasi life begins at 40. Daw, Kasi parang doon ko pa siguro ano kayong gagawin ko? 40 na ako. Mm. Parang wala pa naman yata ako na-achieve sa 40. Mhm. Siguro, malaking achievements ko lang siguro yung nakatapos ko yung kapatid. Tutulungan mo sila na makatapos. Tapos, paunti-unti yung bahay. Yun lang. Pero, gusto ko kasi talaga mag-business. Yes. Kasi, sabi nga nila, walang yung mayaman. Hindi naman ako naghahangad ng sobrang yaman. Gusto ko lang makaangat-angat. May stable. Oo. Financial, kasi isa yan sa mga ano natin pag isa yan sa mga maiisip mo, promise, pag nasa 40 ka na. Yung financial stability, yung kailangan hindi ako nauubusan kahit paano, hindi ako nasasaid, hindi ako nawawalan. Why? Kasi yung edad natin, mahirap na makahanap ng regular na trabaho. Hindi ka na makakapasok sa kumpanya. So, maghahanap ka ng ibang pagkakakitaan. Yun nga yung iniisip ko palagi nung 40 na ako. Kasi marami ako ambisyon sa buhay. Unang-una gusto kong magka-negosyo. Next is ma-fully furnished na yung bahay. And the third one is magkaroon ako ng sasakyan. Para sa inyo sasakyan. To travel with my family. Okay. Kasi gusto ko silang dalhin sa mga yung nakarating ko na lugar na hindi kami narating. Yes, 'di ba? Kasi sa trabaho natin, well, maliban sa business, kasi syempre magtatrabaho tayo, we have to work, nakakaramdam tayo ng pleasure, na nakakapasyal tayo dun sa mga lugar na yon, na naiikot natin, na-experience natin yung mga tourist spots nila, no, yung mga foods. Gusto ko talaga kasi pag may business ka na, meaning stable na yung income mo, stable na yung At least financial kahit mo. hindi ganun kalaki, Oo. meron ka na. Tapos pag, for example, mag-aya yung mga kapatid ko, yung papa ko, na punta tayo sa ganito, alam mo yon yung makapunta agad, Yung wala nang wala nang, ay, baka malaki. ipon muna or Oo, ganito diba? muna, yes. Kasi sabi nila, pag sa bata daw, ano daw, mag-ano ka muna, mag-saya-saya. Pagdating daw ng 20s to 25, dapat daw, milyonaryo ka na para pagdating mo daw ng 30 to 35, na-enjoy mo yung life mo. Hindi naman kasi tayo ganun ka well off. Yeah. Hindi naman tayo well off talaga na. Yes. Tsaka- Financially. Tsaka yung mga work natin, syempre, yung mga parents natin before, wala naman trabaho. So, yung kinikita natin before, imbis na ipunin to our future, hindi natin Para sa naiipon. sarili. Kasi, nag-ano tayo, nagbibigay. Totoo. Kaya nga 'di ba, sabi ko sa iyo, nito pa bago pa ako mag-40. Well, actually nung mawala si mama, 'di ba sabi ko nga sa iyo. Siguro isa rin 'yun sa mga ano ko lang. Nagiging happiness ko na nung nawala si mama. Yung nakakapag-travel ako, hindi lang dito sa Pilipinas. Maging outside sa Pilipinas, out of the country. Na ano ko ba siya, na-experience ko siya. No? Ako kasi, Na ano ko siya, nararanasan ko na. may guilt ako sa sarili ko. It's because, yung, alam mo yun, yung, sana nandito din yung family ko, gano'n. Sana may experience yun na ito, na ganito. Like, yung nag-secure tayo, gusto ko na, sana someday, kasama kami dito pa rin sa lugar na to, na yung family ko naman yung kasama ko. Oh, sa April. Sa birthday mo sa April. Oh, pwede na yun. Alam mo, kakayanin. Kunyari, yung sasahurin mo this month. Oh, hindi mo nagagastusin or ida-down mo na kaagad. So, Ida-down ko sa, ano, dun sa, para, kasi ako sabi ko, ako rin naman gusto ko madala rito yung kapatid ko. Kasi hindi ko na talaga madadala si mama. Like, baka nga nandyan lang siya ngayon. Paikot-ikot. Ayan, sa Sama likod. si Neneng B. Magmarites. Nandito sila, nagchichismisa, nakikisama, nakikinig sa kwentuhan natin. Yung ano ba, na sana madala ko rin sila rito, yung kapatid ko. Ako rin, may ganyan akong plan for them. Especially sa kapatid ko.
Lalo na Mahirap na rin kasi no, pag yung kapatid natin may asawa, syempre may pamilya na sila. Yes. Alam nga naman yung kapatid lang natin. Syempre, Involved na yung pamangkin natin Oo. tsaka asawa, di ba? lalo na ako, ilan yung may asawa, dalawa. Alam mo, iwanan ko yung apat kong pamangkin. Correct. Pero masaya yon, masaya. Kasi isa yun sa mga isa yun sa mga magiging memories mo. Isa yun sa mga magiging memories nila with us. Na masarap pagkwentuhan soon na Tumanda na. pag tumanda kayo, ay nakapunta kami dyan, kasama namin sila kuya, na ginawa namin yung ganito, na-experience namin yung mga ganyan. Ako naniniwala kasi kung ano yung nabuong bonding nyo with your family, makukuha yun ng mga pamangkin natin. Mamanahin nila yun eh. Yung parang, ganito kami nung kabataan namin. Ito yung nakasanayan namin, ganito kami. Kaya magiging ganun din silang magkakapatid, silang magpipinsan. Pero yung ganun. iba-iba talaga ng iba-iba din talaga ng mindset yung magkakapatid. Like sa amin, gusto ko pag umuwi ako galing dito, uwi ako sa amin. Gusto ko magluto ako marami, tapos tawagin ko sila lahat. Or sila magluto, ako yung bibili, tapos yung sila magluto, tapos kakain kami sabay-sabay. Sabay-sabay. Yun yung always kung talaga, yung Especially pag nakarating ka na sa edad na sinasabi ko sa'yo, gugustuhin mo na talaga. tapos ako kasi gusto ko na yung alam mo yung magpahinga ka na lang, mag-enjoy ka na lang sa kikitain. Di ba? Yung kahit konti lang pero alam mo yun, hindi pa talaga pwede. Siguro, pwede naman. Pwede naman. Nasa ano pa rin naman natin yan. Nasa kakayanan mo, nasa kagustuhan mo. Yung passion na gusto mo talagang mangyari to, gusto kong gawin to, magagawa at magagawa mo. Magagawa at magagawa. Pero mahina kasi loob ko. Kasi once na ma-failure ako, parang yun na yun. Disappoint na. Wala Wala na. Pag hindi mo na nagawa ng isang beses, Oo. hindi mo na susubukan mo. Dapat you must try it. Hindi lang for your family. Eto siguro yun lang din kasi kaya ka siguro nakakaramdam ng guilt kasi most of the time iniisip mo dapat sila rin. Hindi. Kasi dapat ikaw muna. Kasi Pero binabawi naman sa other part of my mind na yan. sila nga nakagraduate ako. Hindi. Yung parang ganon, sabi ko, nakapunta ako dito is because sa sa trabaho ko. Siguro pag na rin nila yung trabaho nila, na enjoy na, kumita na, Magagawa na. kakaipon na, siguro sila rin ganito din yung gagawin nila. May isip din nila yung mga ganung bagay. Ako kasi talaga is until now yung utak ko talaga na kahit hindi ko naman problema, especially sa family ko, yung parang inaangkin ko. Parehas tayo. Parang May ganun tayo. Alam mo bakit? Kasi nakasanayan natin. Di ba? Especially nag-work ka sa Manila. Di ba tayo, pag nagtrabaho, padala ka agad. Kasi para wala nang problema. Sige na, ako lang gagawa ng solusyon. Siguro yon. Yun nga yung... pero sabi nila sana marunong ka rin humingi. Pero hindi no? Sinubukan ko yun. Pero hindi mo kaya. Nagawa ko. Pero may konsensya. Hindi. Ayoko na siyang bigyan ng guilt yung sarili ko. Kasi darating ang panahon na mas lalo kang masasaktan. Baka dumating yung point na hindi ko naman ginawa to sa inyo. Bakit ginagawa niyo sa akin? So ayokong dumating ako sa ganung punto. Humihindi ako, lalo na pag hindi ko naman talaga kaya. Hanggat hindi ko kayang maibuhos, hanggat hindi ko kayang maibigay lahat, hindi ko Pero naman gagawin. ginawa ko rin yan, pero Kung ano grabe lang yung kaya. guilt ko. Guilt or guilt? Ha? Ha? Guilt or guilt? Depende. Taga saan ka ba? Taga saan? Ano ba to? Nala! Yung cellphone mo! Brenda yan hindi ako. Ba't ayaw kasing lagay dito? Mas okay na itong masira kaysa yun. Part
Dali. Ilang minutes? Asan na yung guilt? Meron na, dali. Asan na? Wait lang. Sa Pa yan? Hold mo na lang.